Maigit alas 10:00 na ang hobby, maliwanag pa rin ang loob ng isang maranghang mansion sa gitna ng Maynila. Nginitaliwa sa mainit na kilay gintong ilaw mila sa eleganteng chandelier, gelong-gelo ang makagamit sa sala. Wasak ang habagay mila sa plurero hanghang sa mamahaling seremoniyang tsa. Mahigpit na hawak ng isang lalaking nasa edad 40 pataas ang lieg ng isang dalaga na himigit kimilang 22 taong gelang. Galit na galit sa mang rolay habang nagbibeleef, Naki, Lorna, kanino ka simaman ngayong araw at niloko mo ako? Sino ang kalalakyan mo ha? Dahil halos hindi na makanga, patiloy na nagbibimahlas si Lorna para makawala sa asawa niya. Iniyak niyang sinabi, wala akong sinaman. Bitawan mo ako. Parang awa mo na. Nang makita ni Mang Rolay na namimila na ang maka ni Lorna at malapit nang hindi makanga, napilitan siyang bitawan ito pero hindi pa rin himipa ang galit niya. Sinampaw pa niya ang kanayang batang asawa ng ilang beses. Iwag mo akong subikang lukuin. Nakita kitang kasama ang lalaking ansamal. Boyfriend mo ba ang dati? Nang banggitin ni Rolay ang mal kanina, naalala ni Lorna na nakasalubong sila ni Joyo doon. Pero nakataon lang yun kaya hindi niya ganong pinansin. Hindi niya akalain na makikita pala yun ni Rolay na magiging dahilan para maksalos ito at saktan siya. Iniyak na sinabi ni Lorna, nakita lang kami ni Joyo doon pero wala akong tinatago sa ayo at hindi ko siya sinadayapuntahan. Matagal na kaming tapos ni Joyo. Mila nang magpakasal ako sa ayo, sumimpa akong magiging tapat sa ayo at hindi kita ipagpapalit. Sino't maniniwala sa ayo? Hindi ako nagsisinungaling. Kasama ko si Aling Ising, ang kasambahay. Kung hindi ka naniniwala, tanungin mo siya. Tinawag si Aling Ising. Pagkatapos ng ilang tanong, pansamantalang kinalma ni Mang Rolay ang kanayang sarili at bumalik sa kwarto. Habang pinapanood siyang imalis, walang lakas na napaupo si Lorna sa malamig na sahig, akap-akap ang kanayang masakit na mukha. Nakita yun ni Aling Ising at sinabi, Aba, Senaora Lorna, imipo mina kayo sa sofa, delikado po dito dahil sa makabiboh. May nang sakot ni Lorna, akit na rin ako sa kwarto. Baka makalit na naman siya kung hindi niya ako makita. Nalangkot si Aling Ising para kay Lorna pero wala siyang makawa. Simula nang magtrabaho siya doon, ilang beses na niyang nakita si Lorna na sinasaktan ni Mang Rolay dahil sa selos. Pero bilang isang katilong, nakmamalasakit lang siya sa kalagayan ni Lorna at walang ibang makawa para tilanghan ito. Pagdating ni Lorna sa kwarto, nasa banay pa si Mang Rolay. Alam din niya ang kanayang tungkilan, kaya nagsinok siyang aromaterapy para makatilok ng mahimbing ang kanayang asawa at nakhandang damit na pampatilok para isut nito pagkatapos maligo. Tiwang-tiwa sa Mang Rolay kay Lorna dahil napakabait nito, kaya gusto niya ito. Paglabas niya, basa pa ang kanayang biyog, akat na limapit si Lorna para patiyain ito. Hindi na mainit ang ilo ni Mang Rolay, kaya marami ang pinit ang kanayang katawan para haplisan ang mukha ni Lorna na para bang alam niyang mali ang ginawa niya kanina. Habang inaplos niya ang mukha nito, sinabi niya, masakit ba? Nakalit lang ako kaya nakawakuin. Iwag kang makalit sa akin, ha? Pilit nan gemiti si Lorna, hindi ako galit sa iyo. Kasalanan ko kung bakit ka nagselos. Nasiyaan sa Mang Rolay at niyakap si Lorna, sa kamay nang sinabi, alam mo naman na malayo ang akhwat ng edad natin. Natatakot ako na baka magbago ang isip mo at si mama ka sa mas bata at mas gwapo. Tama naman na matakot si Mang Rolay na magtaksel si Lorna dahil dati na siyang nilukong kanayang dating asawa kaya natatakot pa rin siya. Bukod pa roon, napakahanda ni Lorna at malayo ang akhwat ng edad nila kaya lagi siyang nakaalala na akawin itong ibang lalaki at mili siyang lulukuhin. Kaya sa tivang nakikita niyang nakikipag-isap si Lorna sa ibang lalaki, hindi niya mapigilang mag-isip kung ani-ano at nagiging seloso siya. Sa tivang ganito ang sitwasyon, hindi niya alam kung ano ang dapat gawin, kaya hindi niya mapigilang saktan si Lorna at pagkatapos ay nagmamadali siyang himinging tawad para patawarin siya nito.
Agat na inaloni lorna ang kanang asawa, hindi ka naman matanda medayo lang. Keng tinanghap kitang pakasalan, hindi ko na inisip ang edad natin. Pagkatapos sabihin ang kasalitang ito, nakaramdam si lorna ang pagkasiklam sa kanang sarili. Mas lalo siyang humakalang sa pagsisinunggaling, hindi na siya nakaulanghan tulad ng dati. Sa mga rolay naman, tiwang-tiwa daw piniri siyang kanang batang asawa at hinalikan siya ng ilang beses sa mukha, talahang mabait kang asawa. Dahil nakita niyang masaya ang kanang asawa, sinabi ni Lorna, pivira mo ba akong payahan na imibibikas? Matagal na akong hindi nakakadala sa mahamahalang ko at sa kapatid kong baba. Sige, pero imibika ng moha ha. Opo. Matilok na tayo. Bago pa man makasahot si Lorna, ahat siyang hinihanimang rolay sa kama at hinibat. Ang kanang damit. Tiwang-tiwa siya nang makita ang kanang makinis at walang saplot na katawan. Nakisama rin si Lorna sa kanaya, nakamanghiti at nakakanwarang na iyang asawa. Nahinatangang ang langit lang ang nakakalam kung hano niya kinasisiklaman ang lalaking ito. Sa tiwang hanahawa nila ito, nakakaramdam lang siyang kayan at sakit at walang kasiyahan. Nahinat kailangan niya sa mga rolay, kaya hindi siya nang khas na limaban sa kanaya at naktis na lang habang kinakan ang kanayang kayan at pahirap. Pagkatapos ng isang masitang pagtatalik, nakatilok sa mga rolay ng masaya. Nakpanghap din si Lorna na natutulog sa tabi niya, pero nang mahimbing na ang tulog nito, ahat siyang bumangon at pumunta sa banayo. Pilit niyang kiniskos ang mahabahing kanang katawan na hinawakan lalaking iyon dahil natatakot siyang mamatay. Habang tinitingan ang mahamarka sa kanang katawan sa salamin, napapanghiti na lang siya ng mapait, nahinit lalong limalakas ang apoying halit sa kanang piso. Mahigpit niyang hinawakan ang kanang kamay at simampang babawin niya ang lahat ng sakit at pahirap na ito sa kanila balang araw. Kinamahan pagkatapos ihatid sa mga rolay sa trabaho, nakbi si Lorna para imiwisam hamahalang niya. Pagpasok niya sa bahay, nakita niya si Aling Pasang, ang madrasta niya na iminong sa sala. Ang pangalan niya ay Pasang, pero hindi siya mabait o matilinghan, sa halip ay gustong-gusto niyang magbitaw masasakit na salita at insultihan ang iba, lalo na ang mga anak sa labas ng kanayang asawa. Karaniwan ay hindi siya nakikipag-isap ng mahinoon kay Lorna, pero simila ng pakasalan nito sa mga rolay, nakbaho ang kanayang ihali. Nang makita niya si Lorna, ngumiti siya at nakpakitang halas, anak, dumating ka na pala. Napahot ka ba? Malamang na sahot ni Lorna, hindi mo na kailangang makalala. Kimusta na ang tatay ko? Nang marinig siya na naktatanong tungkol sa kanayang ama, nagsimilang iniyak si Aling Pasang, hanwan pa rin ang tatay mo, parang halay na lang, araw-araw na nakaiha sa kama. Sobra akong nahirapan, inalahan ko siya at inalala ko rin ang trabaho ni Marichel. Nang banggitin sa Marichel, ang kapatid niya sa ama, nagtanong si Lorna, wala pa rin siyang trabaho. Malungkot na sinabi ni Aling Pasang, kawawa naman sa Marichel, nakapagtapos na pero walang tumatanghap sa kanaya. Kailangan ko pang mahanap ang koneksyon para sa kanaya pero hanggang ngayon ay wala pa rin akong mahanap. Ngumiti si Lorna, hindi ba daw bubo siya at walang natutinan kaya walang tumatanghap sa kanaya. Dahil sinasabing ibang tao na hanwan ang kanayang anak, lalo na ang anak ng kanayang asawa sa labas, lalong dimilim ang mukha ni Aling Pasang, nahinit para mahanap ng mahandang trabaho para sa kanayang anak, napilitan siyang magsalita. Hindi kasi siya kasing talino mo kaya nahirapan siya. Nabalitaan ko na malaki ang kampanayang asawa mo. Bibira mo bang sabihin sa kanaya na bahan trabaho sa Marichel? Timawa si Lorna sa kanayang isipan at nakpanghap na naksabi, sige, magkapatid naman kayo, sasabihin ko kay Mang Rolay. Pero iwak kang imasa, masyadong profesional siya at hindi siya basta-basta nakpapasok ng kamag-anak sa kampanaya. Basta sabihin mo lang kay Rolay, sigurado akong papayag siya. Babasahin ko siya. Agad na ako para dalawan sa tatay. Nang makita siyang pumayag na tilinghan ang kaniyang anak, lalong nohang malambing si Aling Pasang, sige, imakayat ko na.
Maglilitu akong pahkan para sa ayu matahol ka na ring hindi nakakawi. Hindi niya pinansin ang sinabi nito at imakayat para dalawan ang kanayang ama. Pagbikas niya ng pinto, nakita niya ang payat na lalaki na nakaiha sa kama. Nang makita siyang pimasok, akat na limiwanag ang kanayang mata. Gusto niyang humolaf pero hindi niya kaya tinitahan na lang siya. Tiningnan ni Lorna sa Mang Hilario na nakaiha sa kama at nakaramdam siyang inis at sakit. Limapit siya at imipo sa tabi nito, sa kamay ng sinabi, "Tay, kimasta ka na? Inalahan ka ba niya ng mabiti o pinapabayan ka?" Pagkatapos ay ngimiti siya, siguro naman hindi ka niya pinapabayan, dahil dati mo naman silang ipinagtanggol. Sinabi niya, "Hindi ko alam kung dapat ba akong matiwa o malungkot sa kalagayan mo. Siguro nagbabayad ka na para sa mga pagkakamali mo. Dati dahil sa iyo at sa babaeng iyon namatay si nanay at naghirap ako sa bahay na ito. Ngayon kayo na ang magbabayad. Hindi ko hayang mamiyay kayo ng payapa." Narinig ni Mang Hilario ang sinabing kanayang anak pero dahil paralisado siya, nakaiha lang siya. Tumilo ang kanayang haliha sa kanayang limang maka at hindi siya makapagsalita. Siguro ito na ang karma na sinasabi ni Lorna, ang karma na dapat niyang bayaran para sa kanayang kasalanan. Noon kahit may asawa na si Mang Hilario sa bahay, nakakawian na niya ang makhluko at manakaf maraming baba, kaya niluko niya si Aling Diwata, ang nanay ni Lorna at nabuntis siya. Nakataon naman na nalaman din. Asawa niya si Aling Pasang nabuntis siya. Nang malaman kanayang asawa na may baba siya sa labas, pinintahan niya ito at sinakawan. Nakhluko si Mang Hilario pero mahina rin siya. Nakita niya si Aling Diwata na sinisakawan at sinasaktan kanayang asawa pero hinaan niya lang ito at namihay ito sa kayan at hindi siya nanghas na tumingin sa iba. Hanggang sa manhanak ito ay hindi siya nakaligtas. Sa hili ay dinala siya ni Mang Hilario sa bahay para palakihin at doon nagsimula ang traidayang kanayang bihay. Noong bata pa si Lorna, hindi niya alam na madrasta niya si Aling Pasang. Nang makita niya sa Marifil na tinatawag itong nanay, tinawag niya rin ito, nanay. Nang marinig siya ni Aling Pasang, sinakawan niya ito, "Way. Sino ang nanay mo? Matagal nang patay ang nanay mo, ikaw na mang akawang asawa. Matagal na siyang patay." Imiyak si Lorna dahil pinakalitan siya ang kanayang madrasta, "Hindi ba nanay kita?" Tinitahan siya ni Aling Pasang, "Sasabihin ko sa iyo, hindi ako ang nanay mo. Tandaan mo at iwag mo akong tatawaging nanay, naintindihan mo." Dahil sa halit ni Aling Pasang, natakot si Lorna. Mahina niyang tinanong, "Kung ngayon, ano ang dapat kong itawag sa iyo? Ano ang dapat mong itawag sa akin? Iwag mong tatawaging nanay. Naintindihan mo ba?" "Opo." Nang tinitiruan siya ni Aling Pasang, bumalik sa Mang Hilario mula sa trabaho. Nang makita niya ang madingis na mukha ni Lorna at ang kanayang mata, nag-alala siya at imipo para magtanong, "Anong nangyari, anak? Bakit ka imayak?" Imayak na sumagot si Lorna, "Ayaw niya akong tawaging nanay, dapat ko raw siyang tawaging tiya. Sabi niya patay na raw ang nanay ko." Nang marinig ito ni Mang Hilario, tumingin siya kay Aling Pasang, "Importante ba sa iyo ang salitang nanay? Mahal mo ang anak ko kaya tinatawag ka niya pero pinipilit mo pa rin siya. Bukod pa roon, hindi ba sinabi ko na hindi dapat banggitin ang pagkamatay ni Diwata sa bahay na ito?" Nagsabi si Aling Pasang, "Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya, ayaw ko lang na may pimalit sa pwesto ni Diwata sa piso niya. Kahit patay na siya pa rin ang nanay niya at walang makakapantay sa kanaya." Nang marinig ito ni Mang Hilario, medyo nakbaho ang kanayang isip at nawala ang kanayang halit. Limangon siya at sinabi sa kanayang anak, "Anak, mas maganda kang tawagin mo siyang tiya. Wala na ang nanay mo pero mamahalin ka rin ni Tiya Pasang tulad ng nanay mo." Para siyan ang kanayang asawa, sinabi ni Aling Pasang, "Unha, anak. Laki kitang mamahalin. Kung ano ang sa kay Marifil sa iyo rin."
Halika na peminta tayo sa kisina at kikya kitang tinapay. Para makapagpalit na ang tatay mo. Sumagot si Lorna, upo. Nang makita ni Mang Hilario na mabait ang kanayang asawa kay Lorna, sinisi niya ang kanayang sarili na nakamali siya sa pakiesha. Pero hindi niya alam na paktalikod niya, sinabi ni Aling Pasang kay Lorna, sasabihin ko sa iyo, hiwag mong sasabihin kay tatay ang kahit anong bahay, naintindihan mo ba? Kung hindi ka makikinig sa akin, palalayasin kita sa bahay na ito. 5 taong gelang pa lang si Lorna, kaya natakot siya na palalayasin siya sa bahay. Hiwag mo akong palayasin, susunod ako, hindi ko sasabihin kay tatay. Mabiti kang hanuan. Kung hindi, hiwag mo akong sisihin. Nasaan na ang tinapay mo? Tinapay? Ano alang tinapay? Para kay Maricel-Ann, alam mo? Upo. Kaya kinailangan niyang mamiyay sa hirap sa piling kanayang madrasta. Araw-araw nakikita niya si Aling Pasang na inalahan sa Maricel, kaya hindi niya maiwasang maingat. Gusto rin niya na may nanay siya para marinig ang nanay na imalaf sa kanaya, imaybig, nakalaha sa kanaya talatang pakalaha ni Aling Pasang kay Maricel. Ngayon pakawin ni Lorna at Maricel galing sa paralan, sinabi ni Aling Pasang, anak, bumaba ka sa kisina at kimiha ka ang yate para sa kapatid mo. Hindi mo ba nakikita na ihав ang kapatid mo? Inakala na makakainom din siya ang yase, pero pakbaba niya sa kisina, may nakita lang siyang isang basong yase na nakapatong sa mesa, at wala nang iba pa. Dahil ihав na ihав siya, palihim niyang inilapit ang baso sa kanayang bibig at iminom kanti. Nakataon na pimasok si Aling Pasang at nakita niyang iminom siya, halit na sinabi nito, way. Sino ang nakpaintulot sa ayaw na iminom ang yase ni Maricel? Pasan saya na po, tiya. Ihав lang ako. Sobrang takot ni Lorna kaya nalok ang baso sa kanayang kamay at nabasak ito sa sahig. Mas lalo itong nakalit, naki. Sino ba naman ang batang sumisirang makakamit? Sumusobra ka na, Lorna. Ngayon paparisahan kita. Palit-ilit niya itong pinalo. Hindi siya makapalak kaya niyakap niya ang kanayang mukha at imiyak. Samha sandaling itu, tumakbo sa Maricel galing sa labas, nanay, may yase na ba? Ahat itong timahal. Nawala ang kanayang halit na mukha at napalitan lambing, natapon ang yate, hahawa na lang ako mamaya. Maklaro ka na mina. Pagkalis ni Maricel, pinakalitan niya si Lorna, linisan mo ang kalat. At saka, dahil. Sinira mo ang baso, hiwag ka nang imasa na kakain ka. Sasabihin ko sa iyo, similan ngayon kung ano ang para kay Maricel, hindi mo dapat halawan. Naintindihan mo? Tinanglan niya ang kanayang madrasta nang may awa, upo, naintindihan ko na. Anong tinatayo-tayo mo pa diyan? Linisan mo na baka matapakan ka anak ko. Malangkot siyang naupo at naklinis makabasak na bibok sa sahig at hindi timahal ang kanayang haliha. Getom at ihав na siya pero hindi siya pinakain kaya hindi siya nanghas na sumahotal baka sabihin niya sa tatay at palayasin siya sa bahay. Pagkatapos maklinis bumalik siya sa kwarto. Makalipas ang 2 oras ay hindi na niya kaya dahil kumikilo na ang kanayang tiyan. Habang natutulog si Aling Pasang at Maricel, bumaba siya para mahanap ng pagkain. Wala nang pagkain sa kaldero, tanging tutong na lang sa ilalim. Hindi siya imasa, kaya dinala niya ang natitirang tutong sa kanayang kwarto. Habang nakaupo siya sa kanayang maliit na kwarto, dahan-dahan niyang kinain ang tuyong tutong. Sobrang tikas nito kaya iminom siya ang tibig para hindi siya mabilaukan. Sanhayan ay wala na siyang ibang gusto niya lang na makawin na ahat ang tatay, dahil kapag imiwi siya, siguradong magiging mabait ang tiyan sa kanaya. Ngunit siguro ay hindi alam ni Mang Hilario ang pagmamaltrato sa kanayang anak sa bahay. Kaya nagtatrabaho siya buong araw sa kampanaya at nagtatrabaho sa ibang lugar. Ang tungkol sa kanayang anak ay nakikialam niya sa kanayang asawa. Ngunit ang sinasabi ni Aling Pasang ay hindi maganda. Sasabihin niya na naklalaro si Lorna at ayaw nitong sumunod.
Kaya nogalit pa siya sa kanyang anak at himina ang kanyang pagmamahal dito. Noong hapon ng ika-25 Desembre dinala niya si Lorna at Maricel sa palengke para bimiling bagong damit para sa Pasko. Pagkawin niya, may isang damit para kay Maricel at 2 damit lang para kay Lorna. Nang makita ito ni Mang Hilario, nagtanong siya, bakit ang konti lang pinili mo para kay Lorna? Sumagot si Aling Paseng, hindi ko naman sinasadya na bimiling kanti, nagpabili ko sa siyang mamahaling damit. Sinabihan ko siya pero ayaw niyang maniwala, nogalit pa siya at ayaw niyang magsikat, kaya bimili na lang akong 2 damit. Baka hindi magkasaya. Nang marinig ito, hindi natiwa si Mang Hilario. Napaka-arte sa mirang edad. Tama lang ang ginawa mo. 2 damit lang ang bilin mo para sa kanaya para marinong siyang magpalaga sa pera. Pero iwag mong sisihin, bata pa siya, tiruan mo na lang. Talagang mabait kang ina, hindi ka lang naintindihan, iwag kang malungkot. Mahal na mahal ko siya, kaya hindi ako nalilungkot. Alam ko na nahihirapan siya dahil wala siyang nanay, kaya sinisibukan ko siyang mahalin. Pagkatapos malitas ang problema sa mga damit, dumating ang oras na pumunta ang pamilya sa bahayang lola. Sinabi ni Mang Hilario, mahanda na kayo para bumiyaya. Natiwa si Lorna nang marinig niyang pupunta sila sa labas, nagtanong siya kay Mang Hilario, sasama rin ba ako, tatay? Sinabi ko na sasama ang buong pamilya, diba? Sa kanayang kasabikan na mag-impakang hamid, miling nasalaypan ni Elena ang nakpabantang tingin ni Aling Meding. Tiniru siya nito hamid ang mga mata, nakpapaiwatig na dapat siyang tumanggi. Ang tingin nito ay nakakatakot kaya labis na natakot si Elena. Siya ay nakagilihan. Ang pagpunta sa outing ay masaya, naginit hindi siya pinayagan kanayang tiyan, at ang pagsiway ay tiyak na hindi magdidulot ng magandang resulta. Kaya't pinakala ni Elena ang kanayang halak, at malungkot na sinabi kay Mang Bert, sige na po kayo tiyan, at sa babay, hiwag na po akong si mama. Hindi nagustuhan ni Mang Bert ang kanayang sinabi, ano na naman ba itong ginagawa mo? Sumisira ka na naman kasihan. Iwag kang ganen. Wala po akong ginagawa, bigla lang po akong si mama ang pakiramdam ko. Sana naman sumakit sa iyo. Ipakbili natin gamot. Masakit lang po ang tiyan ko. Sige na po kayo, hiwag niyo na po akong alalahanin. Nang makita ni Aling Meding na nag-alangan sa Mang Bert, agad siyang nagsalita, kung ayaw si mama ng bata, hiwag mo nang pilitin, hayaan mo na lang siyang magpahinga sa bahay. Sa pagkasabi nitong kaniyang asawa, si Mang Bert ay nagsabing, sige na nga, magpahinga ka na lang at magpagamot ka, mag-ingat ka. Opo. Nasiyaan si Aling Meding sa kanang nakamit at daan-daang inakayat si Elena sa kanang silid. Nang magsara ang pinto, ang kanang pagkakanwari ay nawala at pinalitan ng babala, ngayon matalino ka, sa susunod kapag sinabi ko yawn, dapat alam mo na ang sasabihin mo, narinig mo ba? Iwag mo akong hayaan na magpalala. Tahimik siyang tiningnan ni Elena at sa wakas ay mahinang sinabi, pero gusto ko rin pong si mamay. Si mama san. Pipenta ang pamilya sa mga kamag-anak ni Babay, hindi ka naman kamag-anak doon kaya bakit ka sasama. Iwag kang mahilo. Naglito na akong pakkan kung nakakitom ka bimaba ka sa kisina at kimain. Pagkasabi nito tumalikod siya. At limabas ang silid. Tiningnan siya ni Elena habang siya ay imalis, naginit hindi siya nang khas na sabihin ang kahit ano, tila sanay na siyang abisihin ni Aling Meding. Ang likod ng 3 tao ay limabas ng hate at maring kinakat ni Elena ang kanayang lobby habang pinapanood ang mukha ito. Kahit na siya ay bata pa, napaktanto na niya ang isang bahay, sila ang tinay na pamilya samantalang siya ay isang estranghero. Limipas ang panahon at sina Elena at Babay ay naging 22 taong lang. Nakataon na sila ay isinilang sa parong araf, parong biwan at parong taon, kaya't ang kanilang mga karawan ay ipinaktiriwang ng magkasama.
Itu ren marau ang pinakamalaking si verte ni Elena hanghang ngayon dahil siya ay isinilang kasabay ni Bobay kung kaya niya lubos na natatamasa ang kanayang karawan. Ngayong taon din, naktipon ang pamilya ipang ipaktiwang ang kanilang karawan, ngunit ang pagkakaiba lamang ay sa pagkakataong ito ay matapang na dinala ni Elena ang kanayang kasintahan ipang ipakilala sa kanayang pamilya. Siya si Daniel ang lalaking minahal niya sa 23 taon sa kolehiyo, ngunit itinago niya hanggang ngayon. Sa sandaling pimasok si Daniel sa bahay, nakita rin siya ni Bobay at ahat na timibok ang peso nito. Sa buong pagdiriwang, nakatitak lamang si Bobay sa kanaya. Nakita ni Aling Miring ang reaksyon kanayang anak at nanawan kung ano ang inisip nito, kaya't nang habang iyon ay nakbenta siya sa silid ng kanayang anak. Gusto mo ba si Daniel? Namimila at nahihang sumagot si Bobay sa kanayang ina, ano ba ang nanay? Kasintahan siya ni Ate Elena, paano ko siya makagustuhan? Kamadong sumagot si Aling Miring, anong wala sa iyo? Basta't gusto mo, isa, dalawa, usampang Daniel po ang kikinin ko para sa iyo. Nakilat si Bobay sa kanayang ina, seryoso ka nanay. Haplos ni Aling Miring ang iluang kanayang anak, at timawa, o naman. Sabihin mo nga, simila pa nuang ina, mayroon bang bahay na hinisto mo na hindi ko naibigay sa iyo. Lalo na ngayong kasintahan siya ni Elena, gusto ko pang ahawan mo siya. Hindi ka dapat makpatalo sa babaeng yun. Bakit ka galit kay Ate Elena? Sa tingin ko naman ay mabait siya sa iyo. Kahit anong gawin niya, hindi ko siya kailanman mamahalan dahil ninakawang ina niya ang tatay mo. Hindi rin kita papayagan na mahalan siya ang kaway natin. Sige, nakplano si Aling Miring ipang tulungan ang kaniyang anak na ahawan si Daniel. Ngayon, dumating si Daniel sa bahay ni Elena ngunit hindi niya ito nakita at makalang siyang naktanong, nandiyan po ba si Elena? Timawa si Aling Miring, may biglang trabaho sa kumpanya ni Elena kaya imalis siya, hindi ba niya sinabi sa iyo? Imiling si Daniel, hindi po sinabi lang po niya sa akin na pumunta ako rito. Narinig ni Aling Miring ang sagot niya at napatawa sa kanayang isip. Tutuwa na sinabi niya kay Elena na tawagan si Daniel ipang pumunta sa bahay, ngunit pagkatapos ay sinadaya niyang himanap ang dahilan ipang pumunta siya sa labas ng lungsod ipang kinan ang isang bahay para sa kanaya. Plano sana ni Elena na makpadalan ng mensahe kay Daniel, ngunit sinabi ni Aling Miring na hayan na lamang siyang pumunta pagkatapos ng lahat. Siya rin naman ay magiging bahaging pamilyang ito kaya't sanay na siya. Nakpanghap siyang walang alam tungkol sa pag-imbita ni Elena kay Daniel at pinagsabihan pa niya ito, ang batang ito talaga, imalis nang hindi nagsasabi sa iyo. Hindi sinisi ni Daniel si Elena at naisip na may mahalahang bahay siyang ginagawa kaya't nakmadali siyang sinabi, ayos lang po yun, siguro may mahalahang bahay siyang ginagawa. Kung wala si Elena na iya akong magtagal, sige po alis na po ako. Hindi pimayag si Aling Miring na madali siyang imalis, sinibikan niyang pigilan si Daniel, kung wala si Elena, maaari ka namang makipag-isap sa akin at kay Bobay, mahal ka naman. Pagkasabi nito, malakas siyang timawag, Bobay. May bisita tayong gwapo. Sinabi na niya ito kaya't hindi na maaaring tumanggi si Daniel at napilitan siyang makipag-isap sa mag-ina. Nang makita niya sa Bobay na bumaba, naiya siyang tumingin sa kanaya dahil masyadong refueling ang kanayang kasutan. Nakasut lamang itong maikling shorts at spaghetti strap na damit na parang ipinakmamalaki ang kanayang malaking dibdib at hindi pa ito naiya na imipo sa tabi niya kaya't sinibikan ni Daniel na limayo sa kanaya. Nakita ni Aling Miring ang kanayang ginawan ngunit hindi siya nakpakitang anumang reaksyon, ngumiti lamang siya. Madalas po kayong makita ni Elena. Hindi po masyado dahil nairang si Elena bilang sekretarya sa kumpanayang iding kaya abala siya. Nang marinig niya ang kumpanayang iding, malungkot na sinabi ni Aling Miring, natutiwa ako na nairang si Elena sa malaking kumpanaya, ngunit sa totoo lang, mas nakalala ako, lalo na sa iyo. Tumakilit si Daniel kay Aling Miring na may naktatakang tingin, paano po ninayo nasabi yun? Hindi ko po kayo maintindihan. Sa totoo lang, nakikita ko na masyadong malapit si Elena sa kanayang
bos. Minsan ay imiwi siyang alas 2 ng gabi at amoy alak po siya. Ang bos niya ay walang asawa o anak, kahit na medayo may edad na siya, mayaman naman siya, natatakot lang ako na matikso si Elena at hindi ka na niya kailanganin. Sumang-ayon din sa babay, tama ang sinasabi ni nanay, minsan nakikita ko si ate Elena na imiwi na may dalang harusas at mamahaling regalo. Kapag nagtatanong ako, sinasabi lang niya na bigayang kaibigan. Lumingkot ang mukha ni Daniel at ang kasalita ni aling miring at babay ay parang asin sa kanayang piso. Nagsimilang maktida si Daniel, ngunit kailangan pa rin niyang makpanghap na kalmado. Ngumiti siya ipang makita ang makina na ayos pa siya, salamat po sa inyong pag-alala, ngunit matahal na kaming makasintahan ni Elena, alam ko kung ano ang pag-ikali niya. Hindi niya kailanman kakawang isang bahay na ikakasama ko. Sinasabi ko lang yan ipang makinhat ko, ikaw ang manihang na gusto ko kaya't ayaw kong lukun ko. Sige po, tatandaan ko po ang inyong sinabi, ngunit mayroon po akong malakang bahay na kailangan kong gawin, kaya't magpapalam na po ako sa inyo. Ngumiti si aling miring, kung may malakang bahay kang kailangan gawin, sige na. Pagkatapos ang pag-isap na ito, sigurado siyang maktidida si Daniel kay Elena, kahit na kalmado ang kanayang mukha, sigurado siyang nakakalihan siya. Ang bos na binanggit ni aling miring kay Daniel ay walang iba kundi si Hason, ang direktor ng kumpaniyang iding. Siya ay isang matagumpay na lalaki, ngunit ang kanayang asawa ay nagtaksel sa kanaya at nakipaghiwalay sa kanaya, at wala rin siyang anak. Mila nang ipagkanilo siya ang kanayang asawa, nawalan siyang interes sa kasal, at abala rin siya sa kumpanaya, kaya't sa edad na 40 ay hindi pa rin siya nagpapakasal mili. Sinabi na siya ay higit sa 40 taong lang, ngunit daw masarap ang kanayang pagkain at masipag siyang mag-ehersisyo, mas bata pa rin siya kaysa sa kanayang edad. Akala niya ay mananatili siyang hanwan hanggang sa kanayang pagtanda, ngunit nang makilala niya si Elena, milang timibok ang kanayang peso. Himingi siyang trabaho bilang kanayang sekretarya at araw-araw silang magkasama mila imaha hanggang gabi, kaya't hindi nila namalayan na nalok na sila sa isa't isa. Ipinahayag na niya ang kanayang nararamdaman kay Elena, ngunit tumanggi siya daw mayroon na siyang kasintahan. Bilang isang kompetitif na tao, hindi niya matanggap na matalo kay Daniel, kaya't pumunta siya sa bahay ni aling miring ipang ipahayag ang kanayang intensyon na pakasalan si Elena at kung makano ang hiyang pamilya ay ibibigay niya. Nang makita ni aling miring ang mayaman na lalaki sa harap niya, timos ang kanayang kasakiman, kaya't hindi siya nakatibilang tumango. Nalala pa ni Elena nang imiwi siya, nang sabihin sa kanaya ni aling miring. Ngayon, pumunta si Hason para hanapin ako, at sinabi niyang gusto ka niyang pakasalan. Nakikita ko na medayo may edad na siya, ngunit mayaman siya, kaya't ikaw ay kakanda ang bihay. Hindi ka na rin bata, dapat isipin mo na ang pagpapakasal. Karaniwan na susundin niya si aling miring, ngunit ito ay isang malakang desisyon sa kanayang bihay kaya't hindi siya pimayag. Sinabi niya, tita, alam niyo naman na may kasintahan na ako, paano ako papayag na pakasalan sa Hason? Pareho kaming edad ni babay, bakit hindi niyo siya ipakilala kay Hason? Nang marinig ito ni aling miring, nakalit siya, gusto kaniyang pakasalan kaya paano ko ipapakilala sa babay? At ikaw, dapat mong isipin kung ano ang mas malaka. Mahkano ba ang pera ni Daniel, kapag pinakasalan mo sa Hason, hahanda ang bihay mo? Tutuwa na hindi kasing aman si Daniel ni Hason, ngunit tita, nakmamalan kami, bakit tayo mag-isip tungkol sa pera? Kung papayag ako na pakasalan si Hason, ano ang isipin ni Daniel sa akin? Pagkasabi niya nito, narinig niya ang buses na Mangbert mila sa haktan, ano ba ang pinagtatalinan niyo at ang enghay-enghay? Tiningnan ni aling miring ang kanayang asawa na may masamang tingin. Tingnan mo ang anak mo, gusto ko lang na maging mahanda ang bihay niya, ngunit sinisibay pa rin niya ako. Alam ko na madrasta lamang ako, at wala akong karapatan na tiruan ang kahit sino. Nang makita ni Mangbert na malungkot siya, lumapit siya sa kanaya at siniyo siya, hiwag kang magsalitang hanan, may karapatan ka na tiruan siya.
Pagkatapos ay tumingin siya kay Elena, ano na naman ang ginawa mo at pinagalit mo ang tita mo. Noong bata ka pa, maintindihan ko, ngunit bakit hindi ka marunong gumalang ngayon? Nagalit si Elena, hindi ko sinasadya na galitin si tita, ayaw ko lang napakasalan si Hason, ngunit pinipilit niya ako napakasalan ang isang lalaki na kasing edad ng aking ama. Hindi pinayagan ni aling miring na magsalita si Elena at sumingit siya, hindi ko siya pinipilit, inisip ko lang ang kanyang kinabukasan. Isipin mo mayaman si Hason, hindi ba magiging maganda ang bihay ni Elena kapag pinakasalan siya? Kahit na mabait si Daniel kung wala siyang pera. Mahirapan lang si Elena. Mali ba na mag-alala ako? Pinipilit ko ba ang anak mo? Tiningnan ni Elena ang kanyang ama na may nagmamakawang tingin, imasa na maintindihan niya ang kanyang sinasabi at kukontrahin ang mga sinabi ni aling miring, ngunit sinabi niya, tama ang sinasabing tita mo. Sa panahon ngayon, kung wala kang pera, kakan ka na lang lipa, sinisiportahan ko ang tita mo. Bata ka pa kaya nakikita mo pa rin ang pag-ibig bilang isang kilay rusas, ngunit kapag tumanda ka na, maintindihan mo na walang kilay rusas, kilay abo lang. Pero ako. Wala nang pero pa, tapos na ang isapan. Nadismaya si Elena sa kanya, mas tama na sabihin na nawalan na siya ang pag-asa, ang tong pinakamamahal niya ay hindi na rin dapat asahan. Halit siyang bumalik sa kanyang silid, at makisa siyang nakilong doon, at hindi na rin kimain. Nang makita ito ni Mang Bert, nag-alala siya at sinabi kay aling miring, parang ayaw talaga ni Elena, hindi ko siya nakikitang nakakalit at naklalabas ng halit sa kanung paraan. Nakakalit lang siyang kanti at nag-alala ka na kung palaki mo siyang bibigyan gusto niya, masisira siya, hayan mo na akong bala. Paano mo gagawin? Madali lang ito, gagawin ko lang itong bigas na bigas. Pagkasabi nito, sinimilan ni aling miring ang kanyang plano na pilitin si Elena na pakasalan sa Hason. Nang habang iyon linggo, nagpasaya ang pamilya na kimain sa labas, at dahil masaya ang lahat, iminom din silang konting alak. Nang makita ni Elena na iminom ang lahat, iminom din siya, ngunit hindi pa nagtatakal ay natimba na siya sa mesa. Tinilinghan siya ni aling miring at Mang Bert papunta sa silid na mayroon ng naghihintay na Hason at pagkatapos ay imalis. Pauwi na medyo nag-alala sa Mang Bert at sinabi sa kanyang asawa, sigurado ba tayo dito? Natatakot ako na may mangyari. Iwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Ayaw mo bang gumanawa si Elena? Sigurado ang kanyang tono kaya nabawasan ang pag-alala ni Mang Bert. Iniwan nila si Elena sa silid na yaon at pinatilok siya kasama sa Hason. Kinabukasan, nang magising si Elena, sobrang sakit ng ilo niya at nang imilat niya ang kanyang mata, nakita niya ang isang lalaki na nakaiha sa tabi niya at ito ay si Hason. Tiningnan niya ang kanyang sarili at nakilat siya nang makita na wala siyang suot. Sa pagkakataong ito, bumikas ang pinto at ang pumasok ay si Daniel, ang lalaking kanyang minamahal. Tinala siya ruwan ni aling miring at babay at sinabi sa kanya na may malakang bahay na kailangan niyang masaksihan. Naktida si Daniel, ngunit si mama pa rin siya at nakilat siya nang makita niya ang takbong ito. Nang makita siya ni Daniel, nakilat siya at hindi siya makapagsalita, nasabi na lang niya, Elena paano mo nagawa ito? Natakot si Elena na bimangon at naktakip ng kimot, blanco ang kanyang isipan, at sinabi na lang niya, Daniel, hindi yan ang inaisip mo. Wala talaga akong alam. Halit siyang tiningnan ni Daniel, paano mo nasabi na wala kang alam? Nakipagtalik ka sa ibang lalaki at sinasabi mo na wala kang alam. Nagkamali ako sa iyo, Elena. Pagkasabi nito, imalis siya. Gusto siyang habilin ni Elena, ngunit hinawakan siya ni Hason. Hason, bitiwan mo ako, alisan mo ang iyong maraming kamay sa akin. Timawa siya, hindi kita bibitawan, akin kanon ngayon. Habang nag-agawan sila, miling bumikas ang pinto, at pimasok sa Mang Bert, aling miring, at babay. Mila noon ay naging komplikado ang lahat, kahit anong sabihin ni Elena, hindi siya pinaniwalaan, at sinabi nilang kisang loob siyang nakipagtalik kay Hason.
Sa lopeng panahon yaon, tivang malala niya itu, nasasaktan siya at nogang isang walang bihay no katawan, naktataho sa kanang silit at imayak, at hindi siya nang khas no himarap sa kahit sino. Sinibikan niyang tawakan si Daniel, ngunit hindi niya sinahot ang kanang tawak, at hindi rin siya nakita ng pumunta siya sa bahay niya. Nachdem siya ang kasalanang hindi niya ginawa, nachdem siya ang pagtataksel ngunit hindi siya makapagpaliwanag. Imiyak siya sa isang sulok at namamaha ang kanang hamata hanggang sa isang araw nang marinig niya ang isa pa nimang Bert at aling meding napagtanto niya na biktima lamang siya ang kanilang masamang plano. Ginawa nila siyang isang bahay na ipinakbalit, ibinenta nila ang kanang pagkababa ipang makakiyang kayamanan at kaliwalatian. Sa sandaling yaon, nalaman ni Elena na hindi na siya maring imiyak dahil siguro ay naubos na ang kanang haliha dahil sa katong may masamang piso na ito. Pagkatapos ang araw na yaon, lumabas si Elena sa kanang silit at ang inang bahay na sinabi niya ay sumasang-ayon siyang pakasalan sa Hason at nang marinig nila ito, nahalak ang lahat at dinala ni Hason ang kanang duvray ipang pakasalan siya. Sa araw bago siya pakasalan, imiyak niyang inilakay ang kanang litrato kasama si Daniel sa drawer at nilok ito at Milan ngayon ay hindi na niya ito bubuksan. Pagkatapos Mila nang si Mama siya kay Hason, ang kanang piso na pinuong pagmamahal ay namatay at napalitan ang halit. Pagkatapos ang kasal, dahil natatakot si Elena sa sasabihin tao sa kampanaya, lumipat siya sa ibang trabaho, at si Mang Bert ay pinarisahan dahil sa kanayang masasamang gawain, na aksidente siya sa trapiko at naparalisa, at habang bihay siyang nakaiha sa koma. Nang malala niya ang ito, mas kinamihan niya sila. Nakangit siya ang at sinabi kay Mang Bert na nakaiha sa koma, maghintay ka, gagawin ko na mahtisa ang mag-ina, ipang malaman nila ang pakiramdam pagkawala at sakit. Pagkasabi niya nito, imalis siya, at si Mang Bert ay nakaiha lang sa koma at tiningnan siya. Pagdating niya sa hagdan, nakita niya si babay na imiwi at nang makita siya, tinanong niya, Ate Elena, bimisita ka ba at hindi mo sinabi sa akin? Bahay ko ito, kailangan ko pa bang sabihin sa iyo kapag bimibisita ako? Mabilis na imiling sa babay, hiwag mo akong malintindihan, hindi yan ang ibig kong sabihin. Sa pagkakataong ito, lumabas si Aling Meding mula sa kusina, at nang makita niya ang kanang anak, sinabi niya, Nakmano ka na ba sa iyong ate? Hindi pa po. Bimisita siya sa atin ngayon, nang ko pa siyang hanapan akong trabaho kanang asawa. Similay ang hamata ni babay, talaga nanay. Naman magpasalamat ko sa iyong ate Elena. Masayang tiningnan ni babay si Elena, salamat ate Elena. Malamang siyang tiningnan ni Elena, walang dapat ipagpasalamat, mana na ako. Bakit ka alis agad? Tapos na akong maglito, kimain kami na bago ka imalis. Hindi na kailangan, hindi ako sanay sa pagkain niyo. Sa pagkakataong ito, nakalit na si Aling Meding, ngunit dahil sa kanayang anak, napilitan siyang mahtis. Nga pala, makapagkaing probinsya lang ang alam kong Latin, hindi ito angkop sa katayan mo. Hindi siya sinahot ni Elena, malamang siyang tumalikot at imalis. Halit na ikiniyom ni Aling Meding ang kanayang kamay nang makita niya siyang imalis at nakmiro bastos, imasta dahil may pera. Nakikita ang kanang ina na hanuan, sila ay nainis at naksabi, Nay, hiwag ka nang magsalita. Sinong naksabing tratiyan mo siya nang masama dati, kaya ngayon na may pera siya ay hindi na niya tayo pinapansin. Hindi ba dahil sa akin? Naktapos na nga akong kulihiyo, wala pa ring mahanap na trabaho, kaya kailangan ko pang makmakawa sa kanaya. Kung alam ko lang na si Mang Erning ay mapagmahal sa asawa, sana pinakasal na kita sa kanaya, hindi sa demonaitang iyon. Nakakainis talaga. Sa kanayang inis, dinala niya ang pagkain sa kwarto para pakainin si Mang Yuse. Habang pinapakain niya ito, nakangit siya, tignan mo ang mong anak, nakmamatos ng ngayon na may pera. Kung hindi dahil sa akin, sino kaya ang nakalaga sa kanaya noon? Siya at ang kanayang ina ay parang nakakainis.
Sa kabilang pachtatalo sa machina ni aling isang palang kasihan si Elena. Pach iwinia, pachot na pachot siya, pachicha sa kama ay nakatiluch achat, hindi niya akalaing abot ito hanghang sa pach iwini mang erning at hindi paren siya gesang. Pach iwini tu, hindi niya nakita ang kanayang asawa kaya tinanong niya si Otetes, nasan ang asawa ko? Nasa taas po si Elena sir. Nang marinig ang Elena, hindi nativa sa mang erning, bakit Elena ang tawag mo? Dapat madam, alam mo. Iwag kang walang halang. Mabilis na tumango si Otetes, opo, alam ko na po. Ayaw nang makipag-isap na mang erning sa kasambahay, gusto na niyang imakayat sa kwarto para hanapin ang kanayang batang asawa. Pagbikas ng pinto, isang maliit na pahiro ang nakaiha sa kama ang buminghat sa kanaya. Gustong-gusto ni mang erning ang ganitong itsura ni Elena, hindi na siya nakatibili at limapit dito. Ang kakamay niyang himawak sonson ang nakpahisang kay Elena. Naktatakan niyang tiningnan ang lalaking nasa harap niya, dahil inantok pa siya kaya pos ang buses ni Elena, kailan ka dumating. Masayang sumahot sa mang erning, ngayon lang. Pachot ka ba kaya ka nakatiluch ng ganito katahal? Nang marinig niya ang tanong nito, nagsimilang imiyak si Elena, pachot na pachot talaga ako. Nataranta sa mang erning nang imiyak si Elena, akat niyang tinanong kung ano ang nangyari, sinong gumawa sa iyo nito. Sabihin mo sa akin. Lumilihang tiningnan ni Elena sa mang erning, at himikbi, imiwi akong ngayon, pinakalitan ako ni tita, sinabihan akong sabihin sa iyo na hanapan ng trabaho si Lia, kung hindi ay hindi niya alahan sa tatay. Alam mo naman na may sakit sa tatay at nakaihalang. Nang marinig ito, nakalit sa mang erning, panghalawang ina lang naman siya, anong karapatan niyang pakalitan ko? Iwag ka nang bumalik sa bahay na yaon. Hindi pwede. Siya ang nakalaha kay tatay, hindi ko siya pwedeng pabayaan. Nahisip sa mang erning bago sabihin sa kanayang asawa, sige, hanapan ko siyang trabaho. Totoo. Kailang po ang tao sa atyenteng department ng kumpanaya, pwede siyang magtrabaho doon. Naglambinghan ang dalawa sa itaas hanghang hobby bago kimain. Masayang nakupusi. Mang erning sa tabi ni Elena, pinapanood itong timawak kay aling isang. Pachtawak niya, may sumahot akat sa kabilang linaya. Halo, si isang ito. Bakit ka napatawak? Walang hanang sumahot si Elena, napakisapan ko na si Erning na bahan trabaho si Lia bilang atyentan sa kumpanaya. Sabihin mo sa kanaya na paminta bigas para mag-apply, hiwag siyang malalata. Nativa si aling isang, ang bait mo talaga, Elena. Maraming salamat. Sige, ibababa ko na. Kinamahan, ayon sa bilin kanayang ina, paminta si Lia sa kumpanaya ni Mang Erning ipang magtrabaho. Alam ng hataw sa opisina na pimasok siya sa palakasan, kaya pinakitaan siya ang pagmamatos at inis. Walang kamalay-malay si Lia at imipon na lang sa ipuan. Maya-maya, naksalita si Ate Nelia na nakupo sa tabi niya, Lia, pakihawa naman nito. Nang makita ang hanimero sa popol, nalaki ang mata ni Lia, at nahiyang sumahot, hindi ko alam kung paano gawin ito, maaari mo ba akong tiruan? Dahil sa pabor na hinilang ni Elena at dahil binahan siya nitong pera, sinagawa ni Ate Nelia si Lia, hindi mo alam kung paano gawin ito. Naktapos ka ba talagang kulihiyo? Ako. Hindi na hinantay ni Ate Nelia na magsalita si Lia, at kinyo ahat ang popol, hiwag na lang. Wala ka talagang silbi, hindi ko alam kung bakit kinyo kang pos. Ahat na pinakala ni Lia si Ate Nelia, hiwag naman Ate Nelia. Kakawan ko, susubukan ko. Trabaho ito, hindi ito laro. Kung hindi mo kaya, imalis ka na lang dito, hiwag kang makasakabal sa iba. Nang pinapakalitan si Lia ni Ate Nelia, biglang naksalita ang isang lalaki, hiwag ka namang sumubra, Nelia. Bakyan pa lang naman siya. Nang marinig ang buses ni Trino, limangon sina Nelia at Lia. Nahihang sumahot si Nelia, pasensya ka na, Trino. Tinitiran ko lang siya. Nang makita na pinaktanghol siya ni Trino, tumango si Lia bilang pasasalamat. Salamat, Trino.
Nchimiti trino sa kanaya, wala yaun. Dapat telenghan na katatanda ang bakyan. Nchimiti siya at mabilis na timibok ang piso ni Lia, mas mabilis po kaysa nuwing ina niyang nakilala si Dante. Likas na madaling moan luwe si Lia kapag may lalakang nakpakitang kabaitan sa kanaya akat siyang nakakakisto dito. Nang nakpapanghap siyang naiya, sinabi ni Trino sa kanaya, halika, tutiruan kita kung paano gawin ito. Hindi nakatibili si Lia at imipo sa tabi niya. Ang kanayang buses ay nagsimilang maksalita ng dahan-dahan at namila ang kanayang hataingha. Nang tinawag siya ni Trino ilang beses, nakilat si Lia. Naiya siyang tiningnan si Trino at bimolek sa kanayang ipuan. Naktrabaho si Lia hanggang hapon at hindi nakalimitang tumango kay Trino bago imiwi. Pag-iwi niya, tinanong siya ni Aling Ising, kamusta ang trabaho mo ngayon? Nakangkiting sumagot si Lia, okay lang, nay. Tumango si Aling Ising, mukhang maayos ang ginawa ni Elena, Para masaya ang makina, bawat isa ay may iba't ibang dahilan, ngunit hindi nila alam na ito ay katahimikan bago ang bahayo. Samantala pagkalis ni Elena sa trabaho ay nakita niya si Dante na nakaparada sa harap ng kanayang kumpanaya. Natatakot siyang makita siya ni Mang Erneng, kaya nakpanghap siyang hindi niya ito kilala, ngunit nang limampas siya, hinawakan siya ni Dante sa kamay. Nainis na tiningnan ni Elena si Dante, ano ba? Bitawan mo ang kamay ko baka makita tayo ang asawa ko. Kamadong tiningnan siya ni Dante, wala dito ang asawa mo, si mama ko sa akin. Hindi na siya hinintay na sumagot, hinila siya ni Dante sa sasakyan at imalis. Nang makarating sa liblib na lugar, himinto ang sasakyan. Limangon si Elena at nagtanong, ano ba talaga ang nangyayari? Sabihin mo sa akin. Hindi siya sinagot ni Dante, akat niyang niyakap si Elena at hinalikan ito sa lobby. Natagalan si Elena. Gusto niya itong itilak, ngunit hindi siya pinayagan ang kaniyang peso. Nang makita ni Dante na hindi siya tumatanggi, lalo pa siyang limapit, hanggang sa hindi na siya makanga ay minto siya. Himingal si Elena at sinampal si Dante, baliw ka na ba? Alam mo ba ang ginagawa mo? Simahap si Dante sa kanaya, baliw na ako. Hindi ko matanggap na makita kang kasama ang matandang yaon, pinipahalan ko ang aking damdamin. Tiningnan siya ni Elena, anong makakawa ko kung baliw ako? Asawa na akong iba, tapos na tayo, Dante. Dahil sa halit kaya ako napinta sa kanaya, kung makapakihanti ako sa kanilang dalawa, magiging masaya ba ako? Sulit ba ang pagpapalit ng aking kaligayaan para sa halit? Nakisip siya at tiningnan ang labas ng sasakyan, at nakbentong hininga, sulit. Basta hindi mapayapa ang bihayang makinang yaon, handa akong mamatay. Tiningnan ni Dante ang kanayang hamata, wala na ang kawalang malay na nakita niya nuwing inasilang nakita, na pinuno itong halit na bimabalot sa kanayang peso. Tahimik silang nakupo sa sasakyan, walang nagsasalita. Maya-maya, nagsalita si Elena, ihatid mo na ako sa kumpanaya para kinan ang sasakyan ko, baka hindi matiwa ang asawa ko kung malalata ako. Walang imik si Dante at sinintok ang manibela. Pagkatapos ay mabilis na bumalik sa kumpanaya. Bago bumaba si Elena, sinabi niya, hiwag ka ng magpakatanga, hindi ako karapat-dapat sa iyo. Walang makawa si Dante kundi panurin siyang imalis. Hindi niya alam kung anong gagawin para pigilan siya. Ayaw niyang malikhaw siyang landas, ayaw niyang isakripisaw ang kanayang bihay para sa halit, ngunit hindi nakikinig si Elena kahit kanino, kahit anong payo ang ibigay niya ay walang saysay. Minsan nakikita ni Dante ang kanayang sarili na walang silbi. Sinabi niya na mahal niya si Elena, ngunit wala pa siyang nagawa para sa kanaya. Kahit ang babaeng mahal niya ay napilitang makipagtalik sa ibang lalaki at wala siyang kamalay-malay, pinakalitan po niya ito. Ang pinagsisihan ni Dante ay hindi siya naniwala kay Elena, hindi siya naniwala sa kanilang pagmamahalan. Kung nakinig lang siya sa mga sinabi ni Elena, kung naniwala lang siya dito, sana hindi siya imabot sa kanito. Naalala po ni Dante ang araw pagkatapos ng kasal ni Elena, sinama ni Aling Ising si Lia para hanapin siya.
Nang makita niya sila, ayaw niyang makita sila, nginedol sa itang na loob ay nakipag-isap na lang siya sa kanila. Nakamit noon inang Lia ang kanilang layanan na ipakasal si Elena at napahiwalay po nila sina Dante at Elena kaya masaya sila. Tinangman ni Aling isang ang mapitlo at payat na mukha ni Dante at nakpanghap na nova, maiman si Elena pero hindi niya alam kung paano palahan. Napakabait mo pero sinaktan ko po rin niya. Pasensya ko na hindi ko alam kung paano tiruan ang aking anak. Hinawa kanila ang kanang kamay at inalo siya, hindi ko rin akalain na makakawa yun ni Ate Elena. Iwak ka nang mohang malangkot, wala na siyang pakialam sa atin Ahat na binawi ni Dante ang kanang kamay at sinabi, salamat sa pag-alala ninayo sa akin, tapos na ang lahat. Isipin na lang natin na hindi kami para sa isa't isa. Kung nakpasaya si Elena na si Mama sa iba, wala na akong makakawa, sana mohang masaya siya sa kanang desisyon. Hindi natiwa ang makina sa kanang reaksyon. Hindi nila maintindihan kung bakit siya nakre-react ngayon. Dapat pakalitan niya si Elena, dapat isimpan niya na hindi siya makakang masaya, hindi niya dapat sabihin ang makapagpati na yun. Ayaw nang makipag-isap ni Dante sa kanila, tumayo siya at sinabi, medayo pakot na ako, maina na ako. Pagkatapos ay imalis siya sa coffee shop. Nang makita siyang imalis, sinabi ni Lia sa kanang ina, ang tanga niya. Sinong magpabriyak up sa kanang girlfriendol nakipagtalik siya sa ibang lalaki at sasabihin na mohang masaya ito. Hindi sayang ang haplano natin para matilok si Ate Elena kay Mang Erneng, napahiwalay natin sila pero walang nangyari nakakainis. Inakot ni Aling isang ang likod ng kanang anak, hiwak kang mahalit, anak. Kung hanan siya katanga, walang mangyayari kung gusto mo siya, hanapan kitang iba na mas maisay. Sa totoo lang, hindi naman gusto ni Lia si Dante ng sobra, nang makita niya ang reaksyon ni Dante, hindi na siya interesado kaya ahat siyang sumiku. Ngunit hindi nila alam na narinig lahat ni Dante ang kanilang pinag-isapan. Naiwan niya ang kanayang hamit kaya bumalik siya, ngunit narinig niya ang nakakakilat na isapan. Nakalit si Dante at pimasok, nakilat ang makina. Hindi ko akalain na makakawa ninayo ang ganitong kalipitan, napakatanga ko kaya naniwala ako sa inayo. Natakot si Lia kaya hindi siya makapagsalita, Dante, hindi ito ang inisip mo, misunderstanding lang ito. Anong misunderstanding? Narinig ko kayong makina, hindi ako nakakamali. Nasisika ako sa inayong kasamaan. Sa pagkakataong ito, hindi na gustong itaho ni Aling isang, inamin niya, niloko naman si Elena para matilok kay Mang Erneng, anon ngayon. Ikaw naman ang inang hindi naniwala kay Elena kaya hiwak kang sisihin. Si Elena ay asawa ng iba, may ambak karenduan kung naniwala ko sa kanaya makakawa ba naman yun. Hindi makapagsalita si Dante, ang sama-sama ninayo. Nakang balif si Dante at hinanap si Elena, sinibikan niyang tawagan siya, ngunit hindi niya makontakto pinalitan na niya ang kanayang numero. Pinintahan ni Dante ang kampanayan ni Elena, ngunit hindi siya pinapasok ng kwarto, sinabi niya na sabihin kay Elena na gusto niya siyang makusap, ngunit ayaw siyang kusapin ni Elena. Walang nakawa si Dante kundi mahintay sa harap ng kampanaya, hinihintay niya na lumabas si Elena para makusap siya. Nang makita niya si Elena na lumabas, tumakbo siya at hinawakan ang kanang kamay. Elena, makinig ka sa akin kahit sandali lang. Ahat na binawi ni Elena ang kanang kamay at sinabi, wala na tayong dapat pag-isapan, imalis ka na gusto ko nang imiwi. Hindi nakinig si Dante at parang tanga na hinila si Elena, hiwak mong sabihin yan, please. Nakamali ako. Sa pagkakataong ito, may iminto na sasakyan sa harap nila, ahat na bumaba sa Mang Erneng. Nang makita niya sa Mang Erneng, sumandal ahat si Elena sa kanaya, pagkatapos ay tiningnan niya si Dante ng may. Kakaibang tingin, nandito na ang asawa ko, hiwak mo na akong istorbuhin, ayaw kong maksalos ang asawa ko. Pagkatapos, siniyo niya sa Mang Erneng, asawa ko, imiwi na tayo, pakot na ako. Tiningnan ni Mang Erneng si Dante nang may pagmamatas.
Na lala nia na dati ay tinanghian siya ni Elena at si mama kay Dante nginit ngayon siya ang nohang asawa niya. Sa inang pagkakataon siya ang nakasama ni Elena. Sa pag-isip na yaon naramdaman niyang naktagumpay siya. Niyakap niya ang malambot na katawan ni Elena at sinabi, "Uwe, imiwi na tayo, nakpalito akong masasarap na pagkain sa katilong para limakas ko." Ngumiti si Elena sa kanya, "Sige." Bago imalis, sinabi niya kay Dante, "Hiwag mo na siyang istorbuin, kung hindi ay makakalit ako." Nang makita si Elena na naklalambing kay Mang Erning at wala siyang makawa, nakalit si Dante. Dapat siya ang nakalaga kay Elena, ngunit dahil sa kakilangan tiwala niya kay Elena, nawala na ito sa kanya. Ang pagsisisi ay 5 sa kanyang peso at parang may himihinga sa kanyang peso. Nalala niya ang mukha ni Elena noong panahong iyon, nakisap ito sa kanya ng mahabang panahon, ngunit hindi siya naniwala sa kanya, kaya napino siyang pagsisisi dahil asawa na siyang iba. Pagkatapos noon palagi niyang sinisendan si Elena dahil ayaw na siyang makita ni Elena. Ngunit sa isang pagkakataon, nakita niya si Elena sa mall kasama ang ibang baba, sinibikan niyang pigilan ito, ngunit hindi niya nakawa. Semila noon tahimik na lang siyang nakmamasid kay Elena mula sa malayo. Ngayon hindi na niya mapigilan kaya pinintahan niya si Elena. Ngunit hindi niya napabalik si Elena. Nang makaiwi siya, hindi pa dimarating sa Mang Erning, nang makita siya ni Otetes na dimating, dali-dali itong tumakbo, "Kanina pa kita hinihintay, natatakot ako na may nasisir, mapapahamak ko." Dahil sa pag-alalang kasambay, naramdaman ni Elena na mainit ang kanyang peso at sinabi, "Salamat sa pag-alala mo sa akin." Pumunta siya sa banay para maligo, hindi pa siya tapos ay dumating na si Mang Erning nang makita niya ang kanyang asawa na naghihintay sa kanya na siyaan siya. Habang kumakain sila, tinanong siya ni Mang Erning, "Okay ba ang trabaho mo ngayon?" "Okay lang naman." "May nakasalubong ka bang kilala?" Kinabahan si Elena, ngunit sinagot niya, "Wala naman, iwi agad ako pagkatapos magtrabaho. Mabiti mas masarap sa bahay dahil may makakatilong. Nakaalala lang ako sa iyo kaya ginagawa ko ito, sana hindi mo isipin na kinukontrol kita." Ngumiti si Elena, "Alam ko na gusto mo lang akong mapasaya, hindi ako naisip masama tungkol sa iyo." Lagi siyang nagsasabing makasalitang pag-ibig, ngunit alam langit kung gaano niya kinamimihan ang lalaking ito. Ninakaw niya ang kanyang kaburian, ninakaw niya ang pag-ibig na kanyang pinapalakan. Sana mapatay niya agad ang lalaking ito. Hinihintay niya ang araw na makapakiganti siya sa mag-inang aling-ising, papatayin din niya ang lalaking ito. Matapos kumain kayang nakahalian ang makasawang si Rodolfo at Elena ay nakisap po ng ilang sandali sa sala bago imakayat sa itaas. Bago imakayat, nakbilan po si Elena kay aling-ising na ipagtimpla siyang isang basong mainit na gatas para dalhin sa silid para kay Rodolfo. Sa tapat ng pintuan ng silid-tilihan, palihim na naglakay si Elena ng konting gamot sa basong gatas bago ito ipinasok. Nang makita siya ni Rodolfo, agad siyang lumapit para akapin si Elena, ngunit sinabi ni Elena, "Iminom kami ng gatas, ipinagtimpla ko ang kay aling-ising." Walang pag-alinlangan, kinuha ni Rodolfo ang gatas at ininom ito ng isang lahok. Si Elena naman ay nasiyahan at pinagpahan na lang si Rodolfo sa gusto nitong gawin sa kanya. Lumipas ang panahon, tila isang mabahal na pelikula ang makapangyayari. Sa isang iglap, 3 buwan na rin pala si Marissa sa kampanayang karagatan. Ang relasyon niya at ni Gino ay imisbong ng higit pa sa inaasahan, at sila ay opisyal na nakdedate at imabot pa sa pintong nagkaroon na silang masiting relasyon. Dahil inang pagkakataon niyang makilala ang isang lalaking gwapo at boss pa niya para bang lumilitang sa alapop ang peso ni Marissa. Araw-araw siyang nagmamayabang at walang pakialam sa paligid. Morgen si Alingfe na dati ay gustong apihin siya, ay hindi na naglakasloob na magsalitang masama laban sa kanya. Alam lahat sa opisina na si Marissa ay malapit sa malaking boss at karelasyon pang departamento iat kaya kahit nainggit sila, hindi sila nang haas na makialam.
Nang malaman ni aling belen na naging nubayong anak niya sa Gino, hindi niya timahal sa pagbilin kay Marissa, kailangan mong bantayan ng mabiti sa Gino, hindi basta-basta ang sivaldoong department hiyat sa kampanayang karahatan. Sabi nila ay ilang libong piso kada biwan baka pa raw mapromote paan. Ang isang lalaking tulad niya, maraming nakakahistoryan. Nakupo si Marissa sa sofa at nakaibang na sinabi sa kanyang ina, "Hiwag kang mag-alala, mama. Hawak ko na siya sa palat ko, hindi na siya makakatakas pa." Hindi ba't din ang sinabi mo noong nakilala mo si Ben? Nang malala ang tungkol kay Ben, nakalit si Marissa, paano ko naman malalaman na magiging tapat siya kay ate? Kaya hindi mo ako dapat sisihin. Ngayon sigurado na ako kay Gino ako ang pagkakasalan niya. Nachtida si aling belen sa sinabing kanyang anak, paano mo naman nalaman na papakasalan ka niya? Nahimiti sa Marissa at itiniro ang kanyang tiyan. Nakilat si aling belen sa ginawang kanyang anak, "Hiwag mong sabihing buntis ka." Tama, nakpatest ako noong isang araw, 2 biwan na rin. Nakaramdam pag-alala si aling belen, ngunit hindi niya alam kung paano sasabihin, kaya sumang-ayon na lamang siya sa kanyang anak. Kung ngayon sabihin mo sa kanya na magpakasal kayo agad, dahil hindi na may tataho ang tiyan mo ng matagal. Opo, alam ko po. Masayang sinabi ni Marissa ang balita kay Gino, ngunit taliwas sa kanyang inasahan. Sinabi ni Gino, "Ano? Paano ka nabuntis?" "Gumamit naman akong proteksyon." Iniyak na sinabi ni Marissa, "Paano ko malalaman? Ngayon buntis na ako, kailangan mong humawang paraan. Papatayin ako ni mama kapag nalaman niya ito. Paano kung magpa-abort na lang ako? Alam mo ba ang sinasabi mo? Halos 3 biwan na ang bata, kung ipapa-abort mo, hindi magiging ligtas para sa nanay. Hindi mo ba ako kaya mo ako pinapapenta sa kanong bahay?" Agad na inalo ni Gino si Marissa, "Hindi sa hindi kita mahal, hindi pa lang ako handang magpakasal, at maging amang bata. At saka, hindi ko alam kung paano sasabihin sa mga magulang ko, bigyan mo pa akong panahon." Dahil dito, napilitan na lang si Marissa na magparaya, "Sige, pero bilisan mo, dahil baka lumaki na ang tiyan ko." Tandaan ko. Lumipas ang mga araw at imabot na sa 5 biwan ang pagbibuntis. Dahil lumaki na ang tiyan ni Marissa, nagliaw siya sa trabaho para magpahinga sa bahay. Sinabi ni Rodolfo kay Elena ang tungkol dito at ngumiti lamang siya at sinabi na desisyon iyon ni Marissa kaya hindi na siya nakialam. Ngayong araw, kayang nakakalian, si Marissa ay nagpapahinga sa bahay. Nakaiha siya sa sala habang kumakain pritas, habang si aling belen naman ay naglilito sa kusina. Habang kumakain, may nagdoorbell, kaya napilitan si Marissa na tumayo at buksan ang pinto. Tumayo sa harap niya ang isang baba at 2 lalaki. Dahil hindi niya sila kilala, nagtanong si Marissa, "Sino kayo? Anong kailangan niyo?" Tinangan siya ang baba mila ilo hanghang po, at nagtanong, "Ikaw po si Marissa?" Tumango si Marissa, "Ako nga si Marissa. Anong kailangan niyo?" Pagkatapos niyang sumagot, agad na hinablot ng baba ang bihok ni Marissa, at simakaf, "Hayop ka, sa wakas natakpian din kita. Ngayon papatayin kita." Dahil hinablot ang bihok niya, simakaf sa Marissa, "Sino ka? Bakit mo ako sinasaktan?" "Asawa ako ni Gino, kalahiyo ka." Dahil sa sagot ng baba, natigilan si Marissa. Sinabi niya, "Asawa ka ni Gino." Sabi niya sa akin, "Wala pa siyang asawa. Wala akong pakialam kung anong sinabi niya sa iyo, ang alam ko lang, ngayon papatayin kita at ang anak mo. Ipapakita ko sa inyo kung paano humalang." Nagsabang bantay ang mga lalaki at kinikianan po ang video ang pagbibigbuh kay Marissa. Palit-ilit na sinuntok ng baba sa Marissa at ang lumalaking tiyan niya, kaya simakaf siya sa sakit. Rinig ang kanyang sigaw sa loob ng bahay. Nang marinig ng aling belen ang sigaw ng kanyang anak, agad siyang tumakbo palabas, at nang makita ang sinapit ng kanyang anak, agad siyang sumagot, ngunit pinakalan siya ang mga lalaki. Nang makita nilang napawak si Marissa sa kanyang tiyan at dumidiho, natakot sila at tumakas.
Agat na timakbo si Aling Belen para alalayan ang kanyang anak, Marissa, ukay ko lang ba? Anak. Simahaf sa Marissa sa sakit, ang sakit-sakit, mama. Ang sakit. Nang makita ang dugo, natakot sa Marissa at nawalan malay. Hindi alam ni Aling Belen kung anong gagawin, kaya himingi siya ang tulong, may tao ba diyan? Tulungan niyo ang anak ko. Tulungan niyo ang anak ko. Tinala sa Marissa sa ospital at walang malay at mapitla ang maka. Nag-alala si Aling Belen at hindi mapakali sa labas ng emergency room. Matapos ang mahabang panahon, bumikas ang pinto at agad siyang tumakbo para tanungin ang doktor, Doktor, kamusta ang anak ko? At ang apo ko? Malungkot na imiling ang doktor, nailigtas ang bihayang nanay, ngunit mahina pa siya. At kahit anong gawin namin, hindi namin nailigtas ang bata. Dahil sa pagbibintis, nagkaroon ng komplikasyon at malakas na impact na nakasama sa kanya, hindi na siya miling makakanak. Hindi makapaniwala sa kanyang narinig, nakilat si Aling Belen na nagtanong muli sa doktor, sinabi niyo bang wala na ang apo ko? Hindi na makakanak ang anak ko. Tinapit ng doktor ang balikat ni Aling Belen para alivin siya. Tama po, hiwag po kayong masyadong malungkot at alahan niyo na lang ang pasyente. Pagkatapos magsalita, imalis ang doktor at iniwan si Aling Belen. Hindi na nakatayo. Si Aling Belen at nangina ang kanyang habinti kaya napaupo siya sa malamig na sahig. Hindi niya alam kung paano niya harapin ang kanyang anak. Palit-ilit na bumabalik sa isip ni Aling Belen ang nangyari sa kanyang anak. Naalala niya ang ina ni Elena na paminta rin noon para awayin ang kanyang ina noon at makaskandalo, ngunit dahil sa pagitan ni Mang Isko naligtas ang Aling Iska. Ang kasunhalang dahil sa hirap namatay siya. Siguro ay ito na ang karma bumalik na sa bihay niya. Dinala sa Marissa sa isang silid sa ospital para magpahinga. Nang malaman niyang patay na ang anak niya at niloko siya ang lalaking mahal niya, natahimik si Marissa, hindi kumakain at hindi nagsasalita at umiyak na mag-isa. Ginawa ni Aling Belen ang lahat, ngunit walang nangyari. Nang malaman ni Elena na ganito ang nangyari sa kanyang kapatid, nagpaalam siya sa kanyang asawa para bisitahin si Marissa sa ospital. Ayaw ni Rodolfo, ngunit dahil sa awa, pumayag din siya at sinabi niyang sandali lamang siya doon. Masayang pumasok si Elena sa silid. Dahil kamiyan mainit na tibak si Aling Belen, makisa lamang si Marissa sa silid. Nang makita ang kalagayan ni Marissa, nasisiyaan si Elena sa kanyang piso. Limangon sa Marissa at nakita si Elena sa tabing kanyang kama at mahinang nagsalita, anong ginagawa mo dito? Natitiwa ka bang nakikita akong ganito? Nagpanghap si Elena, hiwag kang magsalita ng ganyan, pinuntahan kita para bisitahin. Nalilungkot ako kapag nakikita kitang ganyan. Hiwag ka nang magpanghap pa. Hindi na ako nagtataka bakit ganito ang nangyari pero ang hindi ko inaasahan na gagawin ito ni Ate May sa akin. At kasalanan ko rin naman dahil nagmahal akong may asawa. Parang pinipaha ang piso ni Marissa, halit siya, ngunit mahina para limaban, kaya ikaw ang naglakayang bitag sa akin at naktiro sa kanya papunta sa bahay ko. Kailangan kitang patayin. Ibalik mo ang anak ko. Dahil sa sinabi ni Marissa, mas lalong nasiyaan si Elena. Timawa siya ng malakas, sisihin mo ang nanay mo sa pagtrato niya sa aming mag-ina. Dati ginawa rin ang nanay mo sa nanay ko at katilat mo niloko rin siya. Kaya siniklian lang namin ang ginawa nila. At binabalik namin ang sakit na naranasan mag-ina ko noon. Narinig lahat ni Aling Belen ang sinabi ni Elena. Halit na timakbo siya papasok sa silid at akmang sasampalin sana niya si Elena, ngunit agad na nawakan ni Elena ang kanyang kamay, sasaktan mo ako. Hiwag kang magpapantasa. Hindi makapagsalita si Aling Belen, papatayin kita. Nakita ni Elena si Rodolfo na papasok sa pintuan silid, agad niyang ginamit ang kamay ni Aling Belen para sakalin ang kanyang sarili at mahinang nagsalita, Tita, maawa po kayo sa akin, ang sakit po.
Gayang inasa ni Elena nang marinig ni Rodolfo ang sigawang kanang asawa, ahat siyang tumakbo at nakita si Aling Belen na sinasakal ang kanang asawa, kaya sinipa niya si Aling Belen at timamba siya sa sahig. At tinanong si Elena, Elena, okay ka lang ba? Sumagot si Elena na nakpapanghap na nawa, okay lang po ako. Gusto ko lang pong bisitahin si Marissa, hindi ko naman po inasahan na makakalit sa tita. Naalala si Rodolfo, sinabi ko na sa iyo iwag mo nang bisitahin ang hatong ito, hindi ka pa rin nakikinig. Kahit mabait ka sa kanila, hindi naman sila magiging mabait sa iyo. Tiningnan niya si Aling Belen, binabalan kita sa hiling pagkakataon, kapag sinaktan mumili ang asawa ko, hindi kita tatantanan. Sinibikan ni Aling Belen na timayo, tiningnan niya si Rodolfo, bakit mo ako sinisisi? Makangat ka dahil papatayin ka rin niya balang araw. Natatakot na ako sa kanaya. Hindi pinatapos ni Elena ang sinabi ni Aling Belen, hiwag kang maniwala sa kanaya, hindi niya ako gusto kaya sinasabi niya pero tapat ako sa iyo. Niyakap ni Rodolfo si Elena at sinabi kay Aling Belen, hiwag kang magsalita ng walang katotohanan. Alam ko kung anong klaseng asawa si Elena. Imalis na sila pero bago imalis timahal si Elena at sinabi kay Aling Belen na sinasadaya niya na kinakawa ang mga ito. Nang makasakay sa kotse at nakita niyang takot pa rin si Elena, niyakap niya si Elena para patahanan siya pero naalala niya pa rin ang sinabi ni Aling Belen. Tiningnan niya si Elena at biglang nagtanong, Elena, hindi mo ako ipagpapalit sa iba, diba? Hinawakan niya ang kamay ni Rodolfo at mahinang sinabi, hiwag kang makinig sa sinasabing iba, tapat ako sa iyo. Nakpatingin ako sa doktor, sabi niya may posibilidad ka pang magkaanak, gusto ko sanang magkaroon tayong anak. Nang marinig ang tungkol sa anak, guminawa ang pakiramdam ni Rodolfo at sinabi niya, pagsisikapan ko. Magkakaroon din tayong anak balang araw. Hindi nagtagal, tuminog ang telepono ni Aling Belen. Nang makita ang numero ng kanilang kapitbahay, sinagot niya ito, Halo. Anong kailangan mo, Aling Maria? Sinabi ni Aling Maria, tumatawag ako dahil may importanteng sasabihin. Ano hen? Sabihin mo na. Si Jose na pinag-invest natin dati, timakas na. Parang timahal ang piso ni Aling Belen at nagtanong, anong sinasabi mo? Paanong timakas? Nasaan na ang pera ko? Lahat ng ari-arian ko ibinius ko ruin. Paano na akong ngayon? Katilat mo naniwala ako sa mga matatamis na salita niya na wala lahat ng pera ko. Ang balitang ito ay parang kidlat na timama sa ilo ni Aling Belen. At dahil sa nakikita niya ang kanang anak nalilingkot siya. Hindi niya alam kung anong kakawin at nakakilihan na siya. Isa siyang naklalakad sa pasilayong ospital at habang naklalakad, hindi niya sinasadang nabangga ang isang baba. Dahil pakot siya, hindi na niya tiningnan ang baba at nakpatiloy sa paklalakad, nahinit iba ang baba. Tiningnan niya si Aling Belen at pamilyar ang kanang mukha pero hindi niya maalala kung saan niya ito nakita pero nakalayo na si Aling Belen kaya imalis na rin ang baba. Pagkawi ni Elena, nakaramdam siya ang pagtidida dahil sa sinabi ni Aling Belen, kaya hindi siya naglakayang hamot sa hatas ni Rodolfo. Nang dalhin niya ang hatas sa itaas, nakita niyang nakbabasa siya ang libro. Dahan-dahan niyang inabot ang hatas kay Rodolfo, iminom ko ang hatas. Ibinaba ni Rodolfo ang libro at tiningnan ang hatas na binibigay ni Elena at naalala niya ang sinabi ni Aling Belen, kaya naktida siya. Sinabi niya kay Elena, ayoko etang iminom ngayon. Ikaw na lang kaya iminom. Nang marinig niya ang sinabi ni Rodolfo, masaya siya sa kanang sarili, dahil kung naglakay siyang hamot, hindi niya mainom sa harap ni Rodolfo, mas lalo siyang maktidida. Nakpanghap siyang nakalanlangan, ikaw talaga. Isang beses lang ito sa sinot ibisan mo na. Nang makita niyang sumang-ayon si Elena, natawa na lamang si Rodolfo. Ininom ni Elena ang hatas at pagkatapos ay pumunta sa kinaihan ni Rodolfo at hinimas ang kanang ilo, himasan ko ang ilo mo. Hindi ko alam kung bakit sumasakit ang ilo ko.
Ilang beses ko na bang sinabi sa iyong magpahinga ka na hiwag kang magpagot. Timawa si Rodolfo, magpapahinga na ako. Hindi na inalala ni Rodolfo ang sinabi ni Aling Belen. Pagkatapos nun, hindi na naktida si Rodolfo kay Elena kaya mas lalong naging matapang si Elena at araw-araw niyang nilalakhan gamot ang hatas ni Rodolfo. Pero ang lahat ng lihim nalalantad din nararamdaman ni Rodolfo na mas sumasakit ang kanyang ilo. Sa inisip niya lang na dahil sa pagod siya, pero nakataon na bimisita ang kanyang kaibigan na galing sa ibang bansa, at nang marinig ang reklamo ni Rodolfo, agad niyang inirekomenda si Padilla, isang sikat na neurologist. Nang matapos ang konsulta ni Padilla, tinanong ni Rodolfo, "Doktor, ano ang sakit ko?" Tiningnan ni Padilla ang resultang at tahimik na sumagot, "Wala kang sakit, pero may gustong magkasakit ka." Anong ibig mong sabihin? May nakpapainom sa iyong gamot na nakakasama sa iyong itak kaya sumasakit ang ilo mo. Kung hindi ito mahinto, maaari kang ma-stroke at mamatay. Nang malala ang hatas na ininom niya araw-araw, nahilat si Rodolfo. Agad siyang nakpaalam kay Padilla para imiwi sa bahay. Nasa kampanaya pa si Elena at may lakad si Aling Ising, kaya isa lamang siya sa bahay. Timakbo siyang papunta sa kanyang silid aklatan para tingnan ang kamera, dahil dati siyang natatakot na baka palihim na pimasok ang katilong sa kanyang silid at ginamit niya ito para manmanan. Pagkatapos nakalimutan niyang tanghalin ito at hinaan lang niya hanggang ngayon, hindi niya akalain na ito pala ang magiging dahilan ng kanyang pagkabakbak. Nang makita niya ang imo ni Lia na palihim na naklalakayang gamot sa kanyang hatas, parang namatay ang puso niya. Hindi niya sakat akalain na ang asawang pinakamamahal at pinakakatiwala niya ang siyang papatay sa kanya. Buong hapon na yaon, tahimik lang siyang nakaupo sa kanyang silid, paulit-ulit na pinapanood ang video. Nang imiwi si Lia, madilim pa rin sa bahay. Akala niya ay hindi pa imiwi sa mang tunay, kaya hindi na siya nakisip pa at nakpalit ng sapatos at binuksan ang ilaw sa bahay. Laking halat niya nang makita siyang nakaupo sa sofa. Nakaramdam hindi mahanda, nakalala si Lia, bakit ka imiwi ng mohan ngayon? Panatak pa rin ang mukha ni mang tunay, kahit na libi-libong alon ng halit ang nararamdaman niya. Mahina niyang sinabi kay Lia, "May gusto akong ipakita sa iyo, imipo kami na." Nang makitang imipo na si Lia sa tabi niya, dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang telepono para ipakita sa kanya. Nang makita ni Lia ang kakinawa niya sa screen, natakilan siya. Agad siyang lumiot at hinawakan ang kamay ni Mang Tunay. "Mang Tunay, may dahilan ako kaya ko na hawayaon. Hindi ko talaga gustong gawin yun sa iyo." Nadismaya siyang tumingin kay Lia, "Ano ang dahilan mo para patayin ang iyong asawa? Hindi ka ba nakukonsensya? Binigyan kitang pagmamahal at tiwala tapos ganito ang ikaganti mo sa akin. Hindi ko alam kung anong salita ang gagamitin ko para ilarawan ang iyong pag-ihali at pagkataw. Napakasama mong baba." Noong ina ay natakot si Lia nang matiklasan siya, nahinatol ganito na ang ebidensya, wala na siyang balak magkaila. Timayo siya at tumingin sa kanya nang may malamang na mata, "Gusto kitang patayin, anon ngayon. Ikaw ang naktilak sa akin para gawin ito. Hindi ako nagsisisi sa nagawa ko. Ano ang ginawa ko para itilak ko sa ganitong sitwasyon?" Timaloy ang Lia sa mukha ni Lia. Halit siyang tumingin sa kanya, "Inahab mo ang aking pagkababa, kaya hindi na ako karapat-dapat sa tong mo ko. Pagkatapos ng kasal, gusto mong saktan ako, gusto mong sigawan ako, hindi mo man lang inisip ang nararamdaman ko. Akala mo pag-ibig yun, pero para sa akin, pagpapahirap at pagkasiklam yun sa iyo." Nakilat sa Mang Tunay sa mga sinabi ni Lia, "Para sa iyo, ganito ako. Alam kong nakasala ako, pinilit kitang magpakasal. Kaya pagkatapos kitang pakasalan, inalahan kita mila sa pagkanhanghang sa pagtilog. Kapag may imaway sa iyo, pinapahirapan ko ang tong iyon. Hindi pa ba sapat iyon?" Tinaran siya ni Lia na parang wala na siyang kinatatakitan, "Hindi yun sapat para sa akin.
Kait anong gawin mo hindi mo mababawi ang sakit na idinilot mo sa akin. Kung alam mo na ang lahat mahiwalay na lang tayo. Kung gusto mo akong iparesto, handa akong manakot. Nang marinig niya ang salitang hiwalayan, dumilim ang mukha ni Mang Tunay. Hinawakan niya ng mahigpit ang pulso ni Lia, hindi ako papayag na mahiwalay tayo. Kakalimitan ko ang nangyari. Patawarin kita na parang walang nangyari, pwede ba? Galit na galit siya sa ginawa ni Lia. Sino bang asawa ang makakatanggap ng ganitong pagtataksil? Pero habang hinihintay siyang imiwi, naalala niya ang kasandaling magkasama sila. Naalala niya ang araw na malibas siyang nakasakit, na hindi siya natilok para alahan siya, at kung minsan ay nag-aral siyang maglitong iba't ibang pagkain para sa kanaya. At kapag maraming trabaho sa kumpanya at kailangan niyang mag-overtime, siya ang nagdadalang pagkain para sa kanaya. Para sa iba, normal lang ang ginawa niya, dahil yun ang dapat ginagawang isang asawa, ngunit para sa isang taong isa tulad ni Mang Tunay, ang ginawa ni Lia ay parang gamot na sumahip sa kanayang pusong nanlalamig. Alam niyang mahal na mahal niya si Lia at hindi niya kayang mawala siya. Dahil sa pag-ibig, nagiginhamak siya. Kahit anong mangyari, ayaw niyang mawala siya. Naniniwala siyang kung mananatili si Lia sa tabi niya, darating ang araw na magbabago ang isip niya at mawawala ang masama niyang balak sa kanaya. Kaya nang magpropose siyang hiwalayan, tumanggi siya. Ayaw niyang mahiwalay sila. Ngunit sa sandaling ito, galit na galit si Lia. Pumigla siya, ayoko na. Sawa na ako. Mapapatawad mo ang kasalanan ko, pero habang bihay kang pahirapan ng pagtitida. Mas makakabiti pang mahiwalay na lang tayo, dahil wala nang masayang pagsasama sa ganitong sitwasyon. Pagkatapos ay tumayo siya at naglakad papunta sa hagdanan para mag-empake. Natagalan sa Mang Tunay at saka siya tumakbo para habilin siya. Nang dalhin ni Lia ang kanayang bahay, hinawakan siya ni Mang Tunay, nagmamakawa, Lia, parang awa mo na, hiwag kang imalis, pwede ba? Diretsa ang sinabi ni Lia, hiwag mo na akong pigilan. Kung gusto mong magdemanda, gawin mo, handa akong manakot. Nagkatakan sila hanggang sa aksidente siyang madilas nang limingon siya para bumaba. Nalok siya at humilong pababang hagdanan at nawalan malay. Nakalantang sa Mang Tunay at bumaba, nakitang dumidiho ang ilo niya, labis siyang nakalala, Lia, gumising ka. Dimilat ka. Hindi siya gumising, kaya't natakot sa Mang Tunay. Kasabay nito sa ospital, nakatanggap ng balita si Aling Ising na nakapatiwakal ang kanayang anak. Nakibilang siya saglit, ngunit nakatanggap siya ang balita na timalon ang kanayang anak sa kasali. Nang tumakbo siya, nakatakip ng pitong tala ang mukhang kanayang anak, wala na itong hininga. Iniyak siya habang akap ang kanayang anak, Nene, hiwag mo akong iwan. Nene. Kasalanan ko ang lahat. Kung nanatili ako sa tabi mo, hindi sana nangyari ito. Patuloy siyang imiyak. Nang makita niya ang anak niyang pumanaf, nalala niya ang mukha ni Lia. Siya ang pumatay sa kanayang anak. Kung wala siya, hindi sana namatay ang kanayang anak. Dahil sa labis na sakit, tila nawala ang isip ni Aling Ising. Gusto niyang patayin si Lia para makapahiganti ang kanayang anak. Kahit kapapanghanap lang ni Lia sa panghanap, maliba ang pensala sa ilo niya at kailangan niyang himiha. Pinintahan siya ni Aling Ising ngunit hindi niya ito nakita. Nakataon na nakita niya si Ate Fikay, ang katulong. Dahil kamag-anak din siya ni Lia, sinabi niya, nasaktan si Lia at nasa hanapay hospital. Kung gusto mo siyang bisitahin, pumunta ka doon. Sige, salamat sa iyo. Kinabukasan, nakisa siyang pumunta sa ospital. Wala sa Mang Tunay dahil may inasikaso siya, si Ate Fikay lang ang nag-alaga kay Lia. Nang makitang nakaiha si Lia, ngumiti siya at pumasok. Masayang inanayaan siya ni Ate Fikay na imipo. Pagkaroon, gusto niyang. Kimiyon mainit na tibig kaya't pinakisapan niya si Aling Ising na bantayan si Lia. Hindi tumanggi si Aling Ising.
Nang makale si ate fikay, kinia niya ang wheelchair para ipasok sa liya. Hindi siya makapalakdol maliba ang kanyang pensola. Tinala niya sa liya sa hagdanan sa ospital at sinabi, ikaw ang naktilak sa akin para gawin ito. Mamamatay kan ngayon. Sasama ka sa anak kong nahirap. Kung namatay ang anak ko, hindi ka rin mabibihay. Pagkasabi nito, itinilak niya ang wheelchair. Nang makita niyang gumagulong sa liya sa hagdan, labis siyang natiwa. Hindi masasayang ang pagkamatayang kanyang anak. Pagkatapos, timakas siya at imiwi. Nang makita niya ang kanyang asawa na nakaratay sa koma, masaya niyang sinabi, alam mo ba ang ginawa ko? Pinatay ko ang anak mo. Dapat mamatay silang mag-ina. Kung wala sila, sana masaya ako at sana hindi namatay ang anak ko. Halit na tumingin sa kanya sa mangbin, sinibikang kimilos nginit hindi niya kaya. Lalo siyang nasiyaan nang makita niya itong nahirap. Paano niya hayang mabiyay nang mapayapa ang anak ni Devota ngayong namatay nang malahim ang kanyang anak? Kung namatay ang anak niya, hindi rin dapat mukhang masaya si Leah. Sisisihin niya ang kanyang sarili kung bakit hindi niya ito napatay noon pa man. Dapat niya itong sinakal nang isinilang ito. Kung ginawa niya iyon, hindi sana siya iniwan ni Nina at sana ay nabihay siya nang may pagmamahal at kaligayahan. Sa sandaling ito, biglang tuminog ang doorbell. Inis niyang tinignan kung sino ang dumating. Nang buksan niya ang pinto, isang baba ang nakita niya. Timinhan ang baba sa kanya at nagtanong, ikaw ba si Aling Ising? Ako nga. Bakit mo ako hinahanap? May sasabihin ako sa iyo. Sumunod si Aling Ising sa loob ng bahay. Sinabing baba, nakita tayo sa ospital noon pero hindi kita nakilala. Nang malala ko kung sino ka, wala ka na. Nahirapan akong hanapin ang address mo. Nakilat si Aling Ising, nakita na ba tayo? Nahirang sinabing baba, siguro ako lang ang nakakakilala sa iyo. 23 taon na ang nakalipas, naging siya ako sa hospital. Nandoon ka kasama si Devota sa delivery room. Nakataon na pareho kayong nakanak ng baba. Pagkatapos mong manhanak nawalan kang malay. Si Devota naman ay nahirapan manhanak at namatay. Bago siya mamatay, nakisap siya sa akin na pakpalitan ko ang dalawang sangho, dahil natatakot siyang hindi ito magiging masaya kapag napunta ito sa iyo. Nakmakawa sa Devota kaya naktasasaan ako ng mali. Nanawa ni Aling Ising ang sinabing baba, ibig sabihin, pinakpalit mo ang dalawang bata. Timanga ang baba, pinakpalit ko ang dalawang bata. Nagsisi ako sa ginawa ko, kaya nakbitaw ako sa trabaho at imalis sa ospital. Sa loob ng maraming taon, pinahirapan ako nito. Kaya gusto kong hanapin ka para sabihin sa iyo. Lumipat kayong bahay, kaya ngayon lang kita nakita. Natagalan si Aling Ising pagkatapos marinig ang sinabing baba. Hindi siya makapaniwala na totoo ito. Nagsasinungaling ka. Hindi. Totoo ang lahat ng sinabi ko. Kung totoo ito, si Leah ang kanyang anak at si Nina ang anak ni Devota. Nalala niya ang ginawa niya kay Leah, hindi na niya kayang tumayo. Hindi siya makapaniwala na totoo ito. Pinatay niya ang kanyang tinay na anak. Palit-ilit na sinabi ni Aling Ising, hindi pwede. Hindi ito totoo. Anak ko. Simakay siyang tachi papunta sa ospital, patuloy niyang minamadali ang driver. Siguro parisa itong Diyos sa kanya dahil nagkaroon ng aksidente sa daan. Hindi siya makapahantay, binayaran niya ang driver at tumakbo papunta sa ospital. Habang tumatakbo, imiyak siya, Leah, hiwak kang maalala. Hiwak mo akong iwan. Nang makarating siya sa ospital, halo-halo na ang kanyang biyok. Nang makita siya ni Mang Tunay sa harap ng emergency room, halit itong limapit sa kanya, nang haas ka pang pumunta dito. Hindi ka ba natatakot na papatayin kita? Hindi niya pinansin ang halit ni Mang Tunay, nagtanong lang siya, kamusta si Leah? Okay lang ba siya?
dal sa yau, apat na oras na siyang kinakinan, pero hindi pa rin siya lumalabas. Kung may mga ori sa kanya, ikaw ang ina kong papatayin. Patiloy na nakdadasal si Aling Isang, pakpalain Diyos ang kanyang anak. Kung hindi ako mabibihay, mamamatay ako sa paktirisa. Sinasabi nila na hindi kinakain mabangas na tigra ang kanyang anak, mas masama pa siya sa hayop dahil pinatay niya ang kanyang sariling anak. Parang kinikirot ang puso niya kaya't nahirapan siyang himinga. Inipo siya at nanalangin sa Diyos. Napakarami na niyang nakawang masama kaya't kailangang makbayat ang kanyang anak. Noong ina ay simple at mabiti siya, nakinitginawa niyang halimaf sa liya. Imiyak siya at nakaramdam labis na kalangkitan. Pagkatapos ng 7 oras, lumabas sa liya. Ligtas siya, nakinit sinabing doktor na maliba ang kanyang pinsala sa ilo at maaaring manatili siyang walang malay habang bihay. Tutuin ka nang makising siya kung ano-ano ang sinasabi niya. Kung ano-ano ang sinasabi niya, hindi niya. Malala ang kahit sino. Natatakot siya kay Aling Isang at naktatakot kay Mang Tunay. Nakita ni Aling Isang na dapat na siyang pakbayaran. Nakpakita ang haalala kung paano niya pinahirapan at sinaktan si Leah. Nadama niya na dapat na siyang parisahan. Hindi niya dapat ginamit ang kasalanan matatanda para parisahan ang bata. Kaya tiwag magdalang masamang pagtatapos. Parang sinira ni Aling Isang at ni Diwata ang kanilang anak. May plano ang pareho para ipakita kung sino ang mas matalino pero dapat silang magbayad para sa anak. Namatay ang isa at ang isa ay kailangang mabihay ng mangmang. Alam ni Mang Tunay ang katotohanan tungkol sa pinakmilan ni Leah at hindi na niya gustong parisahan si Aling Isang. Ngunit hindi kayang patawarin ni Aling Isang ang kanyang sarili. Pagkatapos makita siya ng maraming beses, hindi na gusto ni Leah na makita siya, kaya tinanghap niya ang paglisan at pimasok sa monasteryo. Gusto niyang maklang natitirang bahaging kanyang bihay sa templo para magsisi at magbayad para sa kanyang hanakawa. Pagkatapos bisitahin siya ng maraming beses, nakita ni Danday na inalahan ni Mang Tunay si Leah. Hindi nila pinapayagan ang sinimang pumunta doon. Nakpasaya si Danday na wala na siyang pagkakataon sa kay Leah. Nanatili siyang pupunta sa kanaya. Sa mangbin ama ni Leah matapos ang kahanapan na ito, nagkaroon tong nakalaha. Walang bimibisita sa kanaya maliban sa nursya. Maari siyang hindi sinasaktan, ngunit ito rin ay isang parisa na dapat niyang pakbayaran. Kailangan niyang mabihay sa kalangkitan. Pinanuit ni Mang Tunay ang kanayang batang asawa at hindi siya nakalit. Nang malaman niya ang totoo, nalaman niya na napakasama niya. Hindi niya dapat ginawa ang hanakawa niya noon. Kailangan niyang maktisan maraming paktirisa at pakawala sa bihay. Halit siya nang tangkay ni Leah na saktan siya, ginawa niya iyon. Nang makita niyang nakaiha siya sa kanang dugo, walang makakawa, alam niyang wala siyang kailangan. Dapat siyang bumalik magiging moyo siya. Dahil nagmamahal siya, lalo siyang nakpatawat, walang plano. Ginagamit niya ang kaniyang katapatan. Tiningnan niya si Leah habang natutulog sa kanayang habisag, hinalikan ang kanayang muka at sinabi, maninimpa ako na alahan kita hanggang sa ako ay mamatay.